Okay, so explain ko na dito yung CET, Internship System ng Tarlac University. So makinig kayo mabuti bali dito meron tayong tatlong user, which is yung instructor, administrator, tsaka yung student, yung intern. So explain ko muna yung mga bawat form ng bawat user, tapos tsaka tayong sample. So dito ang ginawa ko lang muna na username tsaka password is 11 for administrator, tapos 22 for instructor, tapos 33 for student. So para mabilis lang. So tignan muna natin si administrator. So si administrator, makikita nyo ito yung first page niya, yung mailbox. Dito yung makikita niya yung mga email, yung send, tsaka pwede siya mag-compose. Tapos dito yung magla-log out. Nandyan yung login, tsaka yung name niya. So sa baba ng navigation, dito yung form, yung mga na-upload na form. Tapos yung list ng mga intern, yung class, list ng mga class. Tapos user, dito nag-create ng user. Dito rin pwedeng baguhin yung username tsaka password na nilagay ko. So kiklik nyo lang itong new user, tapos yan, pwede na kayo mag-add. Tapos archive para sa mga dinidelete na data. So pwedeng i-restore kung gusto nila para hindi agad-agad na di-delete. Tapos sa class, ayan, makikita nyo yung mga information. Sa mailbox, pwede kang mag-compose, pwede kang magbasa, pwede kang mag-reply. Sa send, pwede kang mag-resend ng in-email mo, kasi based sa documentation, dapat pwedeng mag-send ng email sa company na pinasukan ng intern para sa visiting. Tapos so yan, bali yan. So next naman is instructor. That's instructor. Username at password niya is 22. So login. So ito, meron siyang dashboard. Makikita niya yung attended hours. Kalahatan na to ng mga students niya. Dito lahat yung total, bali ito yung total. Tapos remaining hours ng mga student niya, lahat yun. Tapos yung mga ito, daily attended hour. Tapos our percentage, ito yung attended, tsaka remaining. Tapos ito yung sa class. Every class naman to. Dito sa taas, yung kalahatan. Lahat na ng class yan. Dito, every class. Meron akong nilagay na dalawang class, which is yung class A1 tsaka class test. So wala pa kasi student dito sa test, kaya 00 hour pa lang siya. So dito, ayan, meron na siyang data. Tapos meron din siyang mailbox, kasi based on documentation, si instructor yung magsasend ng email sa company ng intern para for visiting. Tapos sa form, dito naman niya makikita yung mga sined ng mga intern na form. Tapos pwede nyo rin niya i-download. Ayan, i-click nyo lang tong action dito na download form. Sa intern, eto dito magkikreate ng intern based din sa documentation. Si instructor magkikreate ng profile ng student. So yan, pwede nyo rin i-view kung gusto nyo. Pwede rin create ng bago. Tapos sa class, si instructor din yung nag-create ng class. So pwede kang mag-create ng class dito. Tapos pwede kang mag-add ng student sa class. Halimbawa create ako ng student, ng intern, pwede ko siyang i-add sa class na to. I-click nyo lang tong plus icon na to. Skip. Click nyan. So yan, pwede kang mag-add dito. Ilalagay nyo lang yung student ID, yung company name, company address, siyang required hour ng intern para ma-accomplish yung buong internship. So add class nyo lang siya.
So yan. Ano pa ba? Pwede nyo rin siyang i-check dito. Pag kinilik nyo tong button na to, lalabas yung mga intern based dito sa class na to. Tapos pwede nyo na siya i-delete. Same thing din sa class, pwede rin kayo mag-delete, pwede rin kayo mag-edit kung gusto nyo. Tapos dito, lalabas dyan lahat ng mga student na nakapaloob dito sa class na to. Kinilik nyo tong drop down. Tapos pwede nyo na siya i-view yung attendance nya. So yan, lalabas dito yung ID nya, tsaka yung pangalan nya. Tapos nandito na lahat ng attendance na nilagay nya. So nandyan yung date, time in, time out, standard time, performance rate, tas yung task kasi may ganito kami dati nung sa school namin sa Letran. Kami din yung naglalagay ng naka-complete namin na task. So kaya nilagyan ko na din siya ng ganyan. So ito yung halimbawa na-complete niyang task sa araw na yan, programming, government test lang naman yan, huwag yun itindihin yung data. So nagsasample lang ako. Tapos action, dahil instructor yung nag-login, pwede niyang i-rate yung performance niya ng intern. Everyday dapat nire-rate ng instructor yung performance. Tapos yung ma-accumulate na rating, pagsasama-samahin yun, tapos i-average siya. Tapos yun yung makuha ang grades ng student. Kaya pag tinignan nyo dito sa print reports, mamaya ko na yung papakita. Basta nandyan siya. Tapos sa student naman tayo. Student 3-3. So yun, meron din siyang ganito, yung attended hours. May dashboard din siya, remaining hours. Tapos yung daily attended hours, percentage. Tapos meron siyang timeline. So makikita niyo dito yung timeline ng internship niya, yung attendance niya. Ayun, ganun din, meron din siyang profile. So makikita niya dito yung profile, pwede niya i-update gusto niya, credentials niya. Tapos yung form, dito naman siya nag-upload, nagsasend ng new form ng para sa internship. Tapos kiklik niya lang yan, tapos dito ilalagay niyo yung name ng form. Tapos pwede kayong mag-select kung anong form isa-send nyo. Attendance, so dito yung sarili niya attendance, makikita niya. Tapos meron print reports din siya. Tapos yung attendance, pwede siya magdagdag. Nandiyan yung paglalagay ng date, paglalagay ng time. Yan. Tapos task, pwede kang mag-add ng task gusto nyo. Yan, kahit gano'ng kadami. Tapos add attendance, ano lang siya. So bali pakita ko naman sa inyo yung reports na mag-generate sa attendance nya. Click nyo lang yan. So bali ito yan. So nandiyan yung names nya, ay name, required hours, attended hours, remaining, tapos yung company address, performance grade. Ito yung sinasabi ko sa inyo na average based siya sa performance rate, tapos yung intern class. So bali yan siya. So pagka napuno na siya, yun yung piprint ng student or ng instructor para may reports. So bali yun lang naman. Mag-proceed na tayo sa sample. So logout lang ako. Bali ang unang flow ng system is syempre mag-add tayo ng user. So lagyan natin si administrator. So tayo ng user, select tayo ng picture. Kunwari ito na lang. So pangalan niya, last name Valerio Joey, 639672258. Let's continue. Tapos yung username niya, admin, and then instructor na lang din. Kunwari siya yung bagong instructor 2.
password 123456, instructor, submit. Yan, meron na tayong bagong instructor, si Joey Valerio. Ayan, CET 004. At naman tayo ng bagong administrator. Kahit ano na lang siguro, ito na lang. Christian Johnson, Leonard, 6390558. Menu, admin 2, 123456, administrator, submit. So ayan, may bago na tayo, si CET 005. Ngayon, try natin siya kung makapag-login. Admin 2, 123456. So, success naman, nakapag-login yung administrator as instructor. So, ilagay natin si instructor. So, instructor 2, 23456. So, yan, okay naman siya. Wala pa siyang attended hours kasi wala pa tayong nalagyan na intern niya tsaka class niya. Kaya wala din class na nakalagay dito. So, una natin gawin is mag-add muna tayo ng class. So, new class. Lagay natin is CL P1. Add natin. So, yan. Meron na tayong class. Intern count niya, 0. Pwede rin natin siyang i-update. Pwede rin tayong mag-add student. Pwede natin siyang i-delete. Huwag muna natin siya i-delete. Tapos, ang susunod is magagawa tayo ng check muna natin sa dashboard. Yan, meron na tayong class. Pag-add naman tayo ng intern. So, or intern profile. So, kiklik nyo lang tong create student. Tapos, fill upan nyo lang to. Lagay tayo ng picture. Let's say, ito na lang. ID niya, PSU 0009. Last name, Lintag, Anilin. 639751858. Username, Honey123. Password, 123456. Submit. After nyo i-click yun, may lalabas na message box. Intern has been successfully added. So, okay. So, yan. Makikita nyo, meron na tayong student. Isa. So, wala pa siyang status kasi di ba natin siya na-enroll sa class. So, di ba meron na tayong class? Ngayon, i-add naman natin siya dito. Makita nyo, wala pa tayong student sa class na to. I-enroll natin siya dito sa class. Click mo lang tong plus. Tapos lagay natin let's say sa Toro siya OJT. Address, Pampanga. Student ID 009. Tapos required R 458. Tapos click nyo lang add to class. So huwag nyo lang ito pansinin. So yan, student has been successfully added. So ayan, makita nyo meron na tayo intern count. Check natin. Ayan, nandito na si 009. Yan yung required R niya, attended, remaining. Tapos check natin yung status niya. Enrolled na siya. So yan, meron na tayong student. So ngayon, punta naman tayo sa student natin. Check muna na pala natin yung attendance. So wala pa. Kasi kalalagay pa lang natin. Ngayon, punta naman tayo sa student natin ngayon. So, bali, ilagay naman natin si Honey. Honey 123 456. So, yan, kung makikita nyo, wala pa siyang timeline kasi bago pa lang siya. Is remaining niya for 58. Wala pa siyang daily attended hours. Tapos yung percentage ng remaining is 100%. So, nandiyan din yung profile niya. Pwede nyo i-edit kung gusto nyo. Edit natin. Let's say, natin ito na X.
huwag niyo pansinin yung yung pop-up na yun. Mawala din yun. So yan, meron na siyang X. Check natin. Ayan, yung tag X. Dito sa form, try natin mag-send ng form, mag-upload. Let's say OJT application, tapos browse natin. Ito, sa upload. Huwag niyo pansinin yung mga nagpa-pop up na tulad yan. Nagtetest kasi ako, so nilalagyan ko ng ganyan para ma-check ko kung tama ba yung output. Tatanggalin ko din yan. Siya okay, form has been successfully uploaded. Let's say nasagutan niya na, diba? So yan, lalabas siya dito kung anong form name, tapos kung kailan niya in-upload, tapos pwede mo i-download, pwede mo rin siyang i-delete, pwede rin i-download sa sarili niya. So yan, buksan natin. So yan yan. Dapat makikita din yan ng instructor natin. So mamaya na natin tignan. Mag-attendance muna tayo. I-click lang nyo yung attendance. Tapos mag-attendance tayo. Let's say ngayon, Thursday. Tapos pumasok ako ng 8 AM to 5 PM. So pagkat tayo ng task. Let's say programming task. Sa attendance. So yan, makita nyo. Ganun time in, date, time out, render time, 8 hours. Performance rate, 0 pa lang. Kasi gigradean pa yan ng instructor. Task count, 1. So yan, meron tayo. Pwede nyo rin siyang i-edit kung gusto nyo. Yan. Tapos bali, yun lang naman. Check din pala natin yung dashboard. Ngayon meron na tayong timeline. Ayan, makikita nyo. Tapos meron na din tayong attended hours, remaining hours. Kasi ito ang daily attended hours, 8. Siya percentage. May bago na, may color blue na. Tapos ito ulit tayo sa instructor natin para about naman sa grades. Tsaka yung form na in-upload natin kanina. Instructor 2, 3, 4, 5, 6. So yan, makita nyo meron ng bago kasi may nag-attendance na sa student niya. So ayan siya ngayon. Tapos sa form, so ito na yung in-upload ni TSU009. Pwede niya yan i-download para i-check. Halimbawa may sagot na. So yan. Tapos pwede ngayon siya pumunta sa class para tignan kung may attendance na. Kaya makikita na may nadagdag ng attended tsaka nabawas na yung remaining. Check natin. Ayan, meron na siyang attendance ngayon. Ngayon, grade naman natin siya. Nabawa ako sa instructor, tignan ko yung mga completed task niya. So, click na lang to. So, yan, let's say 9. Let's say rating lang. So, yan. Makita nyo, meron na siyang performance rate, 9. So, pag in-average natin yan, dahil isa pala yung attendance natin, supposedly, dapat 90 siya, diba? Check natin yung reports. So, yan, meron na tayong isang attendance. Performance grade niya, 90. So, bali, yun lang naman. Kung mayroon pa kayong papadagdag, sabihin nyo lang. As long meron pa tayong time, gagawin ko po yan.